Ano pa nga sakop sa barangay, sir? Saragan sa Banwag. Banwag. Sambag. Barangay Sampa. Oh. Sa barangay Sambag, Zaraga, sa diin makita apat ka mga salakyan na nagkarambola diri involved ang isa ka SUV, auto, motorsiklo kag isa ka elf truck or delivery truck. Mangusisa kita diri kung ano ang natabo gid sa mga nakakita. Sir, excuse me. Ano natabo ni ko na, sir? ay nakasampo ta ma'am. Magulang gid sinong nakakita gid man? Nakakita pero big. Dito sa tabok. Tabok. Kamusta ka mo? Kamusta daw? Ang ulam ay lang daw. Okay, ang si driver sa Everest. Sinupod mo? Sila lang yan. Sinupod mo? Ako na pa may driver ko. Kaya kasunod niya ako man ni truck. Kaya kasunod sila sa ako kung sandanay lang ta. Okay. Kaya muna kita Manila. Dasig laga ni Everest? Dasig na yan. Ilaglaga na mo niya 35 laglaga na mo. Mo mga pinadlaga niya? Ang butik balo na yung ilang amo na bugat ka talaga. Pasko kung pagipak? Pasko kayo baka kuha niya na ang 300 kasako ang guma. Ganito na liswe kiting yung truck. Duwa kinakausing urot niya. Sino kanilo sir? Si Ariel. Sira. Sira, taga din ka? Taga traffic siupan. Okay, thank you. Sir, ano natabo gid, sir man? Sige. Okay. Kaya muna kaya na eh. Anong paano ka muna nagkarambulan ni? Kasi siya nga nag-overtake. Ang Everest? Oo, Everest. Sinong nagauna, sir, ang delivery truck nga ni? Ang delivery truck pakanto niya sa Bangga Bante, sa Malang niya. Okay. Kaya karon kinakita ko nga pag-overtake siya, tadlong sa sakon. Wala ko may imo kay malikaw na gilang ko eh. Okay. Oo. Tapos auto pag ang inaya siguro pag ako balok pag bunggo ya, basta nagtirik sa pakanto tamo na plastar ya o. Inaya ko naghalin na auto mo na. Okay. Nakabunggo sa mo sa auto. Ano niya ang tricycle paano pag hindi na ay involved? niya na wili niya katanaw kay katsunod sir kita nga nagamula niya na wili siguro di sa kapilo. Bali ang natamaan na gid ang sa Everest. Oo, ang driver lang sa Everest kay do may pilas to sa ulo kag naipit siguro sa tiilya kay damo dugo. Oo. Pero why siya ga-respond or bugtaw siya pagdala sa iya? According sa mga nakakita ko do nalipong sa kuno, why ko na bida kinamabtan sa pagkarga sa rescue. Ipalo up naton karon balaan nato na karon literon ni ipalo up naton sa ospital kanang sa mga biktima dito. May mga ngalan ni kita. Wala pa ko di holding sa ngalan no kay dito pa sa aton nga investigator ara ko sa gyapon conduct investigation. By the way, pila ka bilog sa sakay sa address? Tatlo sila sir kasakay da, driver kag duwaya ka passenger sa likod, puro babae ito. Puro tanan babae ang sakay sa Everest. Except sa driver lalaki. Okay. Ang sa Dios ata. Isa lang lalaki. And then ang sa truck niya, pila ka bilog niya painante driver. Siya lang ang nakita ko ginara pa sa ganito driver. Kabalok mo yung siya nga pinanti. Pero okay na truck driver yan. Anong class ada? Pwede ko lang pasulit lang na captain paano na kapunin sila. Kaya according sa driver ng truck, nakita yan ni kuno layo pa nag-overtake niyang Everest sa kaya doon kasunod sila kuno do apat di sila kasalakyan, overtake sa tani sa tatlo. Everest overtake sa tatlo ka salakyan. Gasilon na ini sila. Malindi ini siya. Ito siya pakadto sa Bangka-Bante ang mapasitin niya ang mga salakyan ang Everest Bios. Okay. Overtake siya na alangan, gumutok sila nga tatlo. Pagbunggoy sa truck, pag-impact na sugar pagit ng Bios, nagwasdik siya. Ang yung motor kasunod sa truck na alangan lang ni. Muna nga nabunggo siya. Kaya naalangan man sa sumuot sa truck. Pero ang driver niya okay man nakalukso man siya. Ang serious na injury sa involved sa sinabit ng accident sabi nga ng sa ano lang ang driver sang Everest. Kaya ang iya to nga mga pasahero ginindala na lang sa ospital no kay galingin ko na to ilaulo para para siling sang may napatigan pa yung magluwasan na bigla. galingin mga ulo. Ano nasa maran ang tingin sang driver sang ining address ka? Wala akong din makita no. Pero kanina damo na dugo. Paligid ko na ikit na siya. Likely may samad kay yatiin kay sa ulo ya. Mga oras niya pag incident.
Oo, doon dira guro sa Ray, wala na ako kadumdum pa nung Ang oras. exact location sa lugar nato ano ganin eh? Barangay Sambag. Barangay Sambag. Zaraga. Sambag na din ha. Sambag. Sako pa rin Sambag, Sambag sa Barangay Sambag yung paniwasang Saraga. Captain, thank you ha. Yes sir, welcome. Sir, bisan niya pangalan, abis ng isa sa mga driver na Wala pa kuha to sa aton investigador, siya ang nag-conduct sa investigation no. Ay ari lang ko di sa crime scene nag-assist pero wala ko holding sa mga ngalan pa. Para siguro makabalik sa investigation. Sige, recap ko lang ni Watson. Ang major injury ta is ang drivers ng Everest Oo. and the rest minor na. Oo, the rest minor. Tanan sila gindala na sa ospital. Ang ano lang, ang sa Everest yung tatlo to, ang driver kanang duwaya ka pasahero, and then ang sa Bios yung dala sa pututan. Ang driver niya sang motor. Ang driver sa motor ano na kasi driver siya. So wala siya gindala sa ospital ng driver sa truck. Wala man seniority sir. Oo, kung magkado na wili niya siya possible na wili sa kalantaw sa natabo. Oo, na langan wala siya. na hinga. Preno. So na lang sa kuno kay nalangan siya, muna nabunggok sa puli. Okay, sige. Pero sir, ang area ni ano masamig man ni may mga aksidente? May mga aksidente kita di kay four lane sa di mo. Ang malakas sa kabangod sa Kalaparon bala. Usual mga hindi natin ibitar na bigyan mga aksidente katapuli. Pero ang dawis lang kaya munisipong bala katabo kay so apat ko lang ng boy. Sige. Sir, kuliwat ang Everest mo yung Nag-overtake Overtake. Ang Apat Everest yun, pero okay. ano lang nato ay katakan pa natin isang investigation gate kung as to what nila ano ang actual bit pa lang ano kung sino ang may violation sa ila sa pagbungguanay sa subong. Sige sir, salamat kita Captain Senyeres. Sa bumbuso. Sige siya lang sir. Police Captain na Senyeres. Sir ano gid na tabo dire sir yakos din nga So, amo to ang hepe sang Zaraga, si Police Captain Senieres. So, sa liwat mga katropa, ari kita diri subong live sa may barangay Sambag sa Zaraga kung saan natabo ni ang apat ka ukon na vehicular accident kung saan apat ka mga vehicles ang involved. Isa ka badyang motor, isa ka elf ukon na delivery ni sang mga sang Vita Rich. Tapos isa ka Everest kag ang isa ka Vios. So base sa inisyang nga impormasyon nga ginhatag sa ato ni Captain Senyeres, ang Everest ni is nag-overtake sa apat ka mga salakyan nga iya nasundan. Kag ang sang nag-overtake siya na alang-alangan siya nga maka-overtake sa apat ka ginasundan niya nga salakyan. That is why nga nakabunggo siya sa delivery van. And then, sa nabunggo siya sa delivery van, syempre bangod sa impact na bungguan niya man ni ang Vios kung sa diin na amo ni siya ang nauna nga salakyan sa iya nga kuntani isa sa mga iyang overtaken kuntani. So nabungguan sang Everest ang Vios, and then ang sa motor naman niya regarding sa motorsiklo bali kay tungod sa madasig nga natabo na naalang-alangan ang driver sang motorsiklo, that is why nga nagsuhot man niya ang motor sa idalom sang delivery truck.